Magandang araw po sa ating lahat. Magandang umaga po sa ating mga kasamahan sa God's Beloved Christian Ministries at sa Far Eastern Evangelical Theological Seminary at sa ating po mga kaibigan, kababayan sa buong Pilipinas at maging po sa buong mundo. Ngayon pong araw na ito ay pinagdiriwang po natin ang araw ng mga tatay. Kaya kami po ay bumabati sa lahat po ng ating mga katatayan. Sa paralan po ng Biblia sa Faith Seminary, atin pong binabati ang ating pong mga kapastoran at mga kapatid. Sa CGCB po kay Pastor Edmundo Gadmunton, kay Engineer Wilfredo de Castro, kay Ferdinand de la Cruz, kay Kuya Ambet Collado, gayon din po kay Pastor Lumelo de la Cruz, Pastor Edwin Gadmunton, yung inaanak ko po sa Marawa, si Ferdinand Modelo, at sa mga katatayan mo natin sa CGCB Marawa, Malaiba, San Isidro at sa San Jose. Gayon din po sa LCC Talavera kay Pastor Henry Santos, kay Kuya John Pascual, kay Kuya Feliciano Elas, at sa mga katatayan po sa Abundant Life Christian Church sa Talavera, Nueva Ecija. Gayon din po kay Pastor Gilbert sa LJCC at sa kay kumparing Pastor Bonnie Simon dyan po sa Spain, no? Sa LJCC po kay Kuya Eddie Marsan at sa lahat po ng katatayan sa Lord Jesus Covenant Church. Kaya din po kay Pastor J.R. Aquino sa CBC, no? At sa mga katatayan po natin dyan sa CBC San Andres, magandang umaga po. At kaya din po kay Pastor Vic Feder at sa mga katatayan sa Community Grace Christian Church, CGCC, no? Kay Pastor Alex din po. Sa atin pong mga katatayan, sa lahat po ng katatayan sa Faith Seminary, magandang umaga po at Happy Father's Day. Sa atin pong mga katatayan sa GBCM, unang-una po kay Pastor Jody Asuncion, no? Kay Pastor Bong Cuenca, kay Kuya Naldi Cuenca, kay Kuya Hari, kay Dan Arquero, at kay Kuya Joe Dumayag, no? Kay Kuya Rodel Mendoza, Roel Mendoza, Ali Facunla, at gayon din po sa mga katatayan natin sa Divine Grace sa Iram, Olongapo, at sa mga katatayan sa buong Pilipinas at sa buong mundo. Magandang umaga po at nawa ay maging kahalintulad kayo ng ating Ama na sumasalangit na siyang pinagtutularan ng lahat ng Ama sa buong mundo. Bago po tayo magpatuloy, tayo po muna ay manalangin sa Panginoon at pagpasalamat po natin sa Panginoon ang ating pong mga katatayan at hilingin natin ang bendisyon ng Diyos sa ating pong mga katatayan sa pamumuno po ng ating pastor, Pastor Jody Asuncion. Magandang umaga po sa inyong lahat. Tayo po ay sama-samang manalangin. Panalangin natin ang mga ama ng tahanan na siyang pinili po ng Panginoon para mabuo ang isang pamilya. Kaya isang karangalan natin na patuloy na i-celebrate ang kaarawan po ng ating mga tatay. At nandito po tayo ngayon para pagkaisahan na ipanalangin natin sila sa Panginoon. Manalangin po tayo. Panginoon, maraming salamat po sa oras na ito. Salamat sa pagkakataon na patuloy mong binibigay sa amin upang patuloy naming ilapit sa inyo, Panginoon, ang mga haligi ng tahanan. Yes. Salamat po dahil sa pagbibigay mo po ng karapatan sa kanila, Panginoon. Yes. Upang isa sila sa mamumuno sa tahanan na siyang ipinagkaloob mo po sa kanila. Okay. Salamat po dahil alam namin, Panginoon, na sila ay binigyan mo ng otoridad, Panginoon, para pamahalaan, pangalagaan, at patuloy na bantayan, Panginoon, ang bawat pamilyang ibinigay mo sa kanila. Okay. Pero dalangin po namin sa umagang ito, Panginoon, patuloy mo silang pagpalain, Panginoon. Sino man po sila, sa mga nabanggit kanina, Panginoon, malapit po kami sa inyo. Patuloy mo silang pagpalain sa kanilang buhay, lalo na po sa kanilang espiritual na pamumuhay sa ngayon, Panginoon. Naway manatili po silang lumago at magpatuloy sa gawaing ipinagkatiwala mo po sa kanila. Ikaw ang patuloy na magbigay ng kalakasang pisikal, Panginoon. At naway maranasan po nila ang kapayapaan sa kabila, Panginoon, ng
trahedya na lumalaganap ngayon dahil sa COVID-19, Panginoon, Yes. sa aming bansa. Nawa, Lord, lalo po kaming magpakatibay sa inyo dahil alam namin, Panginoon, na isa kami sa tumatayo bilang haligi, Panginoon, ng tahanan. Kaya Lord, patibayin mo po ang kanilang pananampalataya, ang kanilang kalusugan, Panginoon, ang kanilang relasyon sa inyo, upang kailanman, Panginoon, sa pagdating ng mga pagsubok ay nandyan pa rin po sila. Patuloy na naninindigan bilang mga anak mo na siyang binigyan mo ng tungkulin para gawin ito. Kaya Lord, salamat po sa inyo at pinagkakatiwala po namin sila sa inyo. Patuloy mo silang lalong bigyan pa, Panginoon, ng pag-asa na siyang pag-ahawakan nila, lalong-lalo na po sa mga salita mo na siya nilang nababasa, Panginoon, na pag-aaralan, na siyang patuloy na makakatulong sa kanila, Panginoon, upang lalo sila maging mabuti, Ama, Panginoon, para sa kanilang pamilya. Kaya Lord, salamat po sa inyo. Ang lahat ng ito ay patuloy namin inilalapit ng mayroong pasasalamat sa iyong dakilang pangalan, sa dakilang pangalan po ng aming tagapagligtas na si Jesucristo. Amen. Sabi po sa awit 96 verses 1 to 5, purihin natin si Yahweh, awitan ng bagong awit, purihin natin si Yahweh, lahat ng nasa daigdig. Awitan natin si Yahweh, ngalan niya ay sambahin, araw-araw ang ginawang pagliligtas ay banggitin. Kahit sa ipahayag na si Yahweh ay dakila, sa madla ipahayag ang dakila niyang gawa. Si Yahweh ay tunay na dakila, marapat na papurihan, higit sa sino mang Diyos, siya'y dapat igalang. Ang Diyos ng sanlibutan, pawang mga Diyos-Diyosan, si Yahweh lang ang may likha ng buong sangkalangitan. Ito po natin ang ating Panginoon, dahil sa kanyang kabutihan. Itaas ang ngalan niya.
pag-iingat, proteksyon Yes. niyo po sa amin sa buong isang linggo. Ingatan niyo po kami sa mapanirang virus, O Lord God, na kumakalat sa aming Yes. bansa. Salamat, Panginoon, sapagkat meron po buhay, hininga sa oras na ito na kami po ay malayang magpuri, sambahin ka sa Espiritu, katotohanan. Yes. Salamat, Panginoon. Napakabuti niyo po sa bawat isa sa amin. Narito po kami na ibibigay po namin ang aming pagsamba, Yes. ang aming pong buhay, ang aming pong kalayaan, Lord God, na makinig ng iyong salita Yes. sa oras na ito. Okay. Panginoon, ano man po, Panginoon, ang nakita mong karamihan, kami po ay patuloy na nagpapalinis. Yes. Inising mo po kami upang sa gayon, sa aming pong pakikinig ng iyong mga salita ay patuloy po maging pagpapala sa aming buhay. At tulungan mo po kami na, maging maayos po ang aming pakiramdam, ang aming pangatawan sa oras na ito upang damhin po namin ang iyong mga salita. Yes. Tulungan niyo po kami na hindi lamang po namin ito mapapakinggan, kundi magamit po namin ito sa pang-araw-araw namin pamumuhay. Yes. Pagpalain mo nga po, Panginoon, ang iyong gagamitin na magbibigay ng gagamitin mong daluyan na iyong pagpapala, Yes. Panginoon. Pagpalain mo po siya at patuloy mo yung katalinuhan at kaalaman, Panginoon. Yes. Na ibibigay ang mga salita mo, Panginoon. Kaya Lord, salamat po sa oras na ito at kayo po ang may taas sa aming buhay. Salamat po sa pangalan ng Jesus. Amen. Makipagbukasan po kayo sa akin sa Hebreo, Kapitulo 1, talatang 1 hanggang 3. At sa huling talata po ay sabay-sabay po tayo. At ganito po ang sinasabi. Noong una, nagsalita ang Diyos sa ating mga ninuno sa iba't ibang panahon at sa iba't ibang paraan sa pamamagitan ng mga propeta. Ngunit sa mga huling araw na ito, siya nagsalita sa atin sa pamamagitan ng kanyang anak, sa pamamagitan ng anak na nilikha ng Diyos sa sanlibutan, at siya ay piniling tagapagmana ng lahat ng bagay. Ang anak, iba sa anak, ang pagpapatian ng Diyos kung ano ang Diyos ay hindi ng anak. Siya ang naghihinga sa sansinukob sa pamamagitan ng kanyang makapangyarihang salita. Pagkatapos niyang linisin tayo sa ating mga kasalanan, siya'y umupo sa kanan ng Diyos ang makapangyarihan sa langit. Ang salita ng Diyos. Maaari na po tayong upo. Magandang umaga po muli sa ating lahat. Simula po sa linggong ito at sa mga susunod pong linggo ay pag-aaralan po natin ang sulat ng apostol sa mga taga-Hebreo. Dahil po sa isang natatanging dahilan. Nais po nating makita ng maliwanag ang ating Panginoong Hesus, taglay ang buong kalulatian ng Diyos. Hindi po natin siya makikita ng pisikal o mukhaan dito po sa lupa. Habang tayo ay nandito pa sa mundo, ang tiyak po ay makikita natin siyang mukhaan kapag tayo po ay umuwi na sa ating tahanan. Subalit habang tayo po ay nabubuhay pa sa lupa, ay pwede nating maliwanag na makita ang kanyang mukha sa magitan ng ating mata ng pananampalataya. Sa ating mga puso, at kung ipahintulot niya na siya ay ating makita sa magitan ng kanyang salita. Isa pong bagay ang tiyak. We will never be the same again. Isa pong maliwanag na katotohanan na makikita natin sa Biblia. To see Jesus as Lord is to be changed. To see Jesus as Lord is to be changed. Sa lumang tipan ng makita ni Isaias, si Jesus sa templo, he was forever changed. Nakita niya ang Panginoon sa isang pangitain o vision. Sinasabi po sa Isaiah chapter 6. Ganito po ang ating makabasa. Nakita ko si Yahweh na nakaupo sa isang napakataas na trono. Ang laylayan ng kanyang kasuotan ay nakalatag sa buong templo. May mga serafin sa kanyang ulunan at ang bawat isa ay may 6 na pakpak. 2 nakatakip sa mukha, 2 ang nakatakip sa paa, at 2 naman ang ginagamit sa paglipad. Sinasabi nila sa isa't isa ang ganito, Banal, banal, banal si Yahweh na kapangyarihan sa lahat. Ang buong daigdig ay puspos ng kanyang kalulatian. Sa lakas ng kanyang tinig ay nayanig ang pundasyon ng templo at ang loob nito ay napuno ng puso. Nakakatakot po palang makita ang Diyos sa kanyang kalulatian. Na-realize
marirealize mo na ikaw ay tao lamang sa harap ng makapangyarihang Diyos. Marirealize mo rin na ang iyong pagiging makasalanan sa harap ng isang banal na Diyos. Marirealize mo rin na parang out of place ka o hindi ka nakarapat-dapat sa harapan ng Diyos dahil marumi ang iyong bibig na pinaniniwalaan niyang ikamamatay niya. Subalit ang Diyos ay mahabagin sa isang taong mapagpakumbaba sa harap niya at kumikilala sa kaniyang pagkakasala. Pinatawad agad ng Diyos sa Isaias. Nilinis ng Diyos ang kanyang makasalanan at binigyan pa siya ng panibagong tungkulin ang maging tagapagpahayag ng mensahe ng Diyos sa kaniyang bayan. Simula noon na bago na ang takbo ng buhay ni Propeta Isaias, he was never the same again because seeing the Lord is to be changed. Sa bagong tipan po ay mababasa din natin ang saysaya ng isang tao na masigasig sa kaniyang relihiyong Judaismo, isang kabataang Pariseo na nagpahintulot upang si Esteban ay batuin hanggang sa mamatay. Simula noon, hinanap na niya ang mga tagasunod ni Jesus upang ipabilanggo sa Jerusalem dahil sa kanilang pananampalataya. Subalit sa isa niyang paglalakbay sa daan patungong Damascus, kinausap siya ng Diyos. Nagpakita sa kanya si Jesus sa kanyang kalulatian, katulad na nakasisilaw na kalingningan. Ang pangyayaring ito ang nagbago sa buhay ni Saulo, na naging apostol sa Mahintil at tinatawag na Apostol Pablo. Isa pong maliwanag na katotohanan na kapag nakita natin si Jesus sa kanyang kalingningan, we shall never be the same again. Ano ba ang mayroon si Jesus na kapag ating nakita sa kanyang kalulatian ay mababago niya ang ating buhay? Buksan po natin ating mga Biblia sa Hebreo Kapitulo 1, talatang 1 hanggang 3 at pagbubulay-bulayan po natin ang sinasabi ng banal na salita. Hebreo Kapitulo 1, talatang 1 hanggang 3. Ang mensahe po sa umaga nito ay pinagbanta natin, to see Jesus is to be changed. To see Jesus is to be changed. At panalangin ng aking puso na loobin ng Diyos na makita natin siya sa kanyang kalulatian, sa kanyang karangalan at ang tiyak. We shall never be the same again. At ang masasabi ng mga tao tulad ng mga alagad ni Jesus, sila ay kasama ni Jesus. Upang atin pong maunawaan ang sulat sa mga Hebreo, nang tama ay dapat po natin makita na ito ay sinulat para sa mga Hebreong Kristiyano, na ang pananampalataya ay sinusubok ng mga Hudyo. Ito po ay nasulat upang ipakita ang complete supremacy of Jesus Christ of the new covenant over Hebrew system of Judaism or of the old covenant at maging sa mga propeta nito. Mga dakilang higit pa, mas dakilang higit pa kina Abraham, Moses, Samuel, David, Elias, Eliseo, Ezekiel at Daniel, Jeremias at marami pang iba upang sila ay ma-encourage na magpatuloy na may katatagan sa kanilang pananampalataya. Para ho palang sitwasyon natin yun. Sa panahon natin yun, may COVID-19. Marami yung natatakot, marami nag-aalala, marami nag-aalilangan. Subalit ito po ay magbibigay sa atin ng pag-asa. At lalo higit pang panatagin ang ating pananampalataya. Natangi po ang aklat na ito sa ibang mga aklat. Dahil ito lamang po ang aklat na hindi nagpakilala kung sino ang sumulat. Subalit base sa pangalan ng aklat ay maliwanag na ito ay para po sa mga Kristiyanong Hebreo. Naiba din po sa ibang mga sulat sa kadahilanan hindi ito nag-umpisa sa mga karaniwang pagbati ng sumusulat, kundi ito po ay nag-umpisa sa isang essay na ating pong binasa kanina sa talatang 1 hanggang 3. Ang paksa po ng talatang ito ay isang paghambing kung papaano ang Diyos ay nangusap in the past at kung papaano siya nangusap in the last days. Susundin po natin ang natural na division ng sulat. Ito po ay nakabahagi sa dalawang bahagi. Kung paano nangusap ang Diyos in the past at kung paano nangusap ang Diyos in this last day, verses 2 and 3. Ang sulat sa mga Hebreo ay nag-uumpisa sa pagkukumpara na kung paano mangusap ang Diyos o nangusap ang Diyos nung una at sa mga huling bahagi ng panahon. Nung una nagsalita ang Diyos ating mga ninuno sa iba't ibang panahon, sa iba't ibang paraan sa magitan ng mga propeta. Ngunit sa mga huling araw na ito, siya ay nagsalita sa atin sa magitan ng kanyang anak. Sa magitan ng anak ay nilikha ng Diyos ang sanlibutan at siya ang piniling tagapagmana ng lahat ng bagay. Nais ko pong basahin from New International Version. In the past, God spoke to our ancestors, to the prophets at many times in various ways. But in these last days, He has spoken to us by His Son, whom He appointed heir of all things, and through whom also He made the universe. Verses 1 and 2. Ano po ang sinasabi ng Biblia? God spoke in the past. Ang unang punto natin, God spoke in the past. Ipinapakita po dito kung sino pong author ng tinatawag po natin revelation o ng scripture. Ang Diyos po ang author ng Biblia. Ang Diyos ang author
ng Biblia. Siya ang nagsalita, kaya napunta sa atin ang kopya ng lumang tipan. Dahil ang Diyos mismo nagpahayag ng kanyang sarili. Sa theology po, napakalaga po ng statement na ito na ang Diyos mismo nagpahayag sa kanyang sarili sa atin, kaya pwede natin siyang makilala. Dahil hindi po natin makikilala ng lubusan ng Diyos maliban na siya mismo ang magpakilala sa kanyang sarili. Hindi po natin maalaman na ang Diyos ay makapangyarihan sa lahat kung hindi po niya ipinahayag ito sa Biblia. Hindi po natin maalaman na ang Diyos po natin ay hindi nagbabago. Hindi po natin maalaman na ang Diyos natin is all-knowing. Hindi po natin maalaman na ang Diyos natin ay omnipotent. Hindi po natin maalaman na ang Diyos natin ay omnipotent kung hindi niya ipinahayag sa Biblia. No. Kaya po sinasabi po natin that this is the revelation of God. Sa theology po, pag sinabi po natin revelation, it means it is the act of God whereby He discloses Himself or communicated truth to the mind. I repeat, it is the act of God whereby He discloses Himself or communicated truth to the mind. Makikita ho natin na ang pagpapakilala ng Diyos ay isang progressive revelation. No? At the same time, sabi natin, it is an act of God. Ito po ang dahilan kaya po hindi lahat ng bumabasa ng Biblia ay nababago ang buhay at hindi nila nakikita si Kristo ng Biblia. No? Kaya nga po, may nabanggit si Propeta Isaiah sa dito, siya sabi, tumingin man sila ng tumingin, hindi sila makakita dahil to see God is an act of God. And to know God is a communication from God. Kaya po mayroon tayong tinatawag na dalawang klase kung paano pinahayag o pinakikilala ng Diyos ang kanyang sarili. Una ay ang tinatawag nating general revelation. No, ito po ay maliwanag na pinakikita ng Diyos ang kanyang sarili sa magitan ng kalikasan o ng nature. Ito po ay maliwanag na ipinahayag ni Apostol Pablo sa Roma Kapitulo 1, talatang 19. Ganito po ang ating mga basa sa Roma Kapitulo 1, talatang 19. Sapagkat ang maaaring malaman tungkol sa Diyos ay maliwanag dahil iyon ay pinapahayag sa kanila ng Diyos. Talatang 20. Mula pa ng likhain ng Diyos ang sanlibutan, ang kanyang likas na di nakikita, ang kanyang kapangyarihan walang hanggan, at ang kanyang pagkadiyos ay maliwanag na niyahayag na kanyang mga ginawa, kaya't wala na silang maidadahilan pa. Sa awit 19, ganito po ang ating makikita. No? The heavens declare the glory of God. No? Lahat po tayo ay nakakita na sa kalawakan. No? Pero ang problema, pag tumitingin po ba tayo sa kalawakan, nakikita po ba natin ang kamangha-hanga nating Diyos? Ayon po sa sulat ni Apostol Pablo, ipinahayag ng kalikasan ng katangian ng Diyos. Subalit hindi ito makita ng tao dahil sila ay nagmamarunong sa kanilang sarili at nabulag na ang kanilang mga mata ng dyablo upang tumingin mo sila ng tumingin ay wala pa rin silang makita. Ito po ang dahilan. Kaya hindi ho natin makita ang kagandahan ng Diyos, ang kagalingan ng Diyos, ang katangian ng Diyos sa kalikasan na pwede at ito po yung niloob ng Diyos na magpapahayag po ng kanyang kadakilaan at ng kanyang katangian. No? Pangalawa po na tinatawag po nating general revelation of God ay ang ating kasaysayan. No? Ang Biblia po ay ang kasaysayan ng ating mundo. Simula pa po sa paglikha hanggang sa kawakasan nito. Alam na po ng Diyos ang sinasabi. Ang Diyos po ang may kontrol at may hawak ng ating kasaysayan. Pangatlo po, ang tinatawag po nating general revelation. No? Ang Diyos po ay nagpahayag sa atin sa magitan ng ating konsensya. Sa Roma Kapitulo 2 ay ganito po ang ating mga basa. Roma Kapitulo 2, talatang 14 hanggang talatang 15. Kapag ang mga hintil na hindi sa klaw ng kautusan ay gumagawa batay sa panuntunan nito ayon sa kanilang likas na pag-iisip, ito'y nagiging kautusan para sa kanya. Ipinapakita ng kanilang magawa na nakasulat sa kanilang puso ang panuntunan ng kautusan. Pinapatunayan din ito ng kanilang budhi sapagkat kuminsan sila ay sinusumbatan nito at kuminsan naman sila ay pinagtatanggol nito sa kanilang isipan. No? Makikita mo natin tatlong bagay ho kung paano pinakita ng Diyos ang kanyang sarili na hindi ho napapansin ng tao. Sa tinatawag natin general revelation of God. It is through the nature. Pangalawa ho ay sa mamagitan ho ng kasaysayan. Pangatlo ay sa mamagitan po ng ating konsensya. At lahat po ito nakikita natin. Pero hindi po nakikita ng tao ang Diyos. Sino po ang author ng Biblia? Ang maliwanag po sa atin, ang Diyos. Siya po ang nagpahayag ng kanyang sarili. Pangalawa, the period of revelation. No? The period of revelation o yung haba nung paano niya pinahayag.
the expression po na ginamit ito in time past o noong una ay tumutukoy sa kapanahunan bago dumating ang ating Panginoong Jesucristo. Ang kapanahunan na tinutukoy sa lumang tipan mula sa Genesis hanggang sa Malakias na sumasakop po sa unang 2,000 taon, no? Ang tatawag natin ang unang 2,000 ay ang walang kautusan at ang pangalawang 2,000 ay ang panahon ng kautusan. Pangatlo, the recipient. Sino ang kaniyang pinapahayagan? No? O kanino nagpapahayag ang Diyos? Ang sabi, to our fathers and to our ancestors. Dalawang bahagi ang tinutukoy ng apostol. Isang pangkalatang mga ninunong mula kay Adan hanggang sa huling propeta sa lumang tipan. At ito rin po ay tumutukoy sa founding fathers ng Israel. Kay Abraham, Isaac, Jacob, Jose, Moses, Samuel, David at marami pang iba. Pangapat ay ang kaparaanan. Papaano ho nangungusap ang Diyos noong unang panahon? No? Ang sabi dito, at various times and in different ways. Ang kapahayagan o pagpapakilala ng Diyos ay hindi biglaan, kundi isang patuloy na pagpapakilala kasabay ng kanilang kasaysayan. Ang kaparaanan ay iba't iba. Ginamit niya ang direktang pagsasalita mula sa langit. No? Katulad na ho nung binigay yung 10 utos, ang Diyos ay nagsalita mula sa langit. Ginamit din niya ang pangitain o vision. No? Ginamit din niya ang mga panaginip o dreams, katulad ni Jose na nagkaroon ho ng mga panaginip. Ginamit din niya ang mga symbols, katulad ho ng pagsulat doon sa pader sa Babylonia. Ginamit din ho niya yung Urim at Tumim na dala-dala ho ng mga pari. Ginamit din niya ang dictation, no? Katulad ng pagbibigay niya ng mensahe niya kay Jeremias. Gumamit din po siya ng lessons in life, katulad ho ng tinatawag nating pinapunta si Jeremias doon sa manggagawa ng gopalyo. No, at gumamit din po siya ng mga true illustration sa magitan po ng buhay ni Propeta Hosea. No. Panlima, sino po ang ginamit niya na tagapagsalita? Sino po ang ginamit niya na tagapagsalita in time past? No. Sabi dito, the prophets. Ginamit ng Diyos ang mga propeta bilang tagapagsalita ng kapahayagan ng Diyos ng kaniyang kalooban. Ginamit ng Diyos ang mga propeta upang ipahayag ang kaniyang mga pagpapala, promotion, kalooban, at mga warning o paalala at sumpa sa mga taong matitigas ang ulo at ayaw sumunod sa kanya. Kabilang po sa kanila si Samuel, David, Isaias, Jeremias, Eliseo, Ezekiel, Daniel, Oseas, Joel, Amos, Micah, hanggang kay Malakias. No. At marami pang iba. At kamangha-mangha ang mga pinahayag ng Diyos sa pamamagitan nila, kung sino siya at kung ano ang kanyang kalooban. Pansinin po natin ang isa po ng talatang 2. Ang sabi sa Tagalog, ngunit, sa English, but. No, kaya po sinasabi kanina na meron tayong paghahambing mula sa nakaraan on the fast at sa tinatawag nating last days. Napakaganda nito dahil maging ang kasaysayan ay nagpapatunay sa pagkakahiwalay nito mula sa huling propesiya ni Propeta Malakias. No? Sa huling propesiya ni Malakias, sa Malakias Kapitulo 4, talatang 5-6, ang Diyos mo ay nagpahayag sa pamamagitan ni Propeta Malakias. No? Na muli ay ipadadala ng Diyos ang isang balibag, si Elias ay muli ipadadala sa mundo. No? At ito, kaya nga po, ang huling bahagi nung mensahe ng Diyos in the past ay natapos kay Malakias. At simula po kay Malakias, ang huling pangako, ang huling propesiya, ang ipadadala ng Diyos ay si Elias. At ang pananahimik ng Diyos, ay natapos makaraan ng 400 taon after ng Malakias ay nagsalita ang Diyos sa pamamagitan ni Zacarias at ibinigay ng Diyos, ipinadala ng Diyos ang pangalawang Elias sa kapanahunan at sa katauhan ni Juan Bautista. At maging ang paghahati ng panahon from BC to AD ay nagpapakita ng pag-uumpisa ng tinatawag po nating bagong tipan na tinatawag po ng mga propeta sa lumang tipan na the last days. No. Pangalawang bahagi po, God spoke in these last days. No. God spoke in these last days. No. The period of time, ayon po sa tradisyon of the house of Elias na nagtuturo na ang haba ng panahon, ang haba lang daw po ng panahon ng mundo natin ay 6,000 taon. Ito po ay makaturuan ng bahay o tahanan ng mga propeta. Pinahayag nila na ang mundo daw po natin ay magtatagal lang sa mahigit kumulang 6,000 taon. At ang 6,000 taon po ay nababahagi sa 2,000. Ang unang 2,000 ay ang panahon ng walang kautusan. Simula kay, kailan ba na dumating yung kautusan? Simula kay Adan hanggang kay, hanggang kautusan. Kailan dumating ang kautusan? Yan. Simula kay Adan hanggang kay Jose. No?
ang tinatawag ho nating 2,000 taon na walang kautusan. Simula kay Moises, no, hanggang kay Malakias, ang 2,000 taon na mayroong kautusan. At ang tinatawag ho ditong in the last days, ang tinatawag ho nila dito ay the Messianic Age. No? Tayo po ay nasa Messianic Age. Kung makapasin nyo po, sakto na rin ho na 2,000 taon. No? Kaya ang sinasabi ng Biblia sa pananahon ng Biblia ay ganito. No? Bagamat walang sinabi na every 2,000 years may nangyayari, pero ang kasaysayan ng Biblia ang nagpapatunay that every 2,000 years ay mayroon nga pong nangyayari. At may mga hula pa po sa Isaias at si Micas ay ganito ang kanilang pinapahayag. No? Ito po ay tumutukoy sa araw o panahon ng pagdating ng Mesiyas. Darating panahon na ang bundok na kinatatayuan ng templo ni Yahweh ay mamumukod sa kataasan sa lahat ng bundok. Higit itong dadakilain kaysa lahat ng burol at dudulog dito ang maraming bansa. Darangsa ang maraming tao, sasabihin nila, halik kayo na sa bundok ni Yahweh, sa templo ng Diyos ni Jacob, upang malaman natin ang kanyang nais gawin sa atin at matuto tayong lumakad sa kanyang landas, sapagkat magmumula sa Sion ang katuruan. Makikita ho natin ito na ang bahagi ito ng kasulatan ay wala pa pong katuparan, bagamat partially, no? Partially it was completed dahil marami hong tao ngayon ang pumupunta sa Jerusalem. Subalit hindi pa po natatayo ang bagong templo. Ang Apostol Pedro ay nagsalita tungkol sa kaganapan ng hula ng propeta Joel sa kanyang unang sermon sa Gawa Kapitulo 2, talatang 16 hanggang 17. Ganito po ang ating mababasa. Ang nakikita ninyo ay katuparan na ipinahayag ni propeta Joel. Ito ang gagawin ko sa mga huling araw, sabi ng Diyos. Ibubuhos ko ang aking espiritu sa lahat ng tao. Ipapahayag ng inyong mga anak na lalaki at babae ang aking mensahe. Ang inyong mga kabataang lalaki ay makakita ng mga pangitain at ang inyong natatandang lalaki ay magkakaroon ng mga panaginip. No? Kaya po ang pananaw ng mga propeta tungkol sa karawan ng Mesiyas ay ang unang pagparito niya hanggang sa ikalawang pagparito niya or the second coming at ang katapusan ng lahat ng bagay na nasusulat sa banal na kasulatan ay iisang pangyayari. No? Iisang pangyayari. Ipinakikita din dito na ang Biblia ay ang kanyang kabuuan. No? Sa kanyang kabuuan ay banal na salita ng Diyos. Kaya po ang nakasulat sa ating English Bible ay ano? Holy Bible. No? At ito po ay para kanino? The recipient, no? Sabi dito, for the recipient is us. Sino pong sinasabihan? Dalawa po ang recipient. Ang apostol na sumulat at ang mga Hebreyong sinusulatan. Papaano ho nangusap ang Diyos sa itong mga huling panahon? That means, in this last day, sabi ito, the Lord spoken unto us by His Son. No? God has spoken to us by His Son. Pansinin po natin ang contrast. Noong unang panahon ay sa magitan ng mga propeta, ngunit sa mga huling araw na ito ay nangungusap siya sa magitan ng kanyang anak. Ngunit kung pag-aaral natin mabuti, mayroon bang paghahambing o walang paghahambing? Dahil hindi pwedeng ihambing ng mga propeta sa ating Panginoong Jesucristo. Napakalayo ng distansya ng ating Panginoong Jesucristo sa mga propeta. Ang Diyos ay nagsasalita ngayon sa magitan ng kanyang anak. Ito po ang maliwanag na sinasabi ng Biblia. Ang Diyos ay nagsasalita ngayon sa pamamagitan ng kanyang anak. Why Jesus is the greatest? Because the excellence of Jesus is the excellent, God's perfect spokesman and representative. Bakit po si Jesus ang dakila? At dapat po nating makilala mabuti ang ating Panginoon sa Kristo. Dahil meron pong 4 na bagay na tinutukoy dito kung sino ang ating Panginoong Hesus Kristo na siyang mensahero ng Diyos sa ating huling kapanahunan ngayon. Una po, Jesus is God's special revelation. Jesus is God's special revelation. Sinabi ko natin kanina sa ating introduction kung paano nagpakilala ang Diyos sa sanlibutan. Ito ay sa pamamagitan ng tinatawag nating general revelation tulad ng likha, kasaysayan at ng ating konsensya. Subalit hindi po natapos doon ang kanyang pagpapakilala sa atin. Nagpakilala din siya sa atin sa pamamagitan ng tinatawag nating special revelation. Kasama po dito ang mga himala, kulang ng mga mangyayari sa hinaharap at ang pinaka-special na special revelation of God ay ang general revelation ay hindi nakapagdala sa mga hintil sa tamang pagkaunawa tungkol sa Diyos at maging sa kanyang kalooban. Maging ang kanilang mga filosofiya ay hindi makapagpaunawa kung sino ang Diyos. Kaya maliwanag na ipinahayag ni Apostol Pablo sa unang Korinto Kapitulo 1 talatang 21 ay ganito. Gayon
Sapagkat ayon sa karunungan ng Diyos, hindi niya pinahintulutang siya'y makilala ng tao sa magitan ng kanilang karunungan. Sa halip, minarapat niyang iligtas ang mga nagpapasakop sa kanya sa magitan ng magandang balita na aming pinangaral na sa tingin ng iba ay isang kahiyan. At dahil sa hindi nila pagkakilala sa Diyos, ay nabanggit din sa unang Korinto, Kapitulo 2, talatang 8, ang ganito siya sabi ni Apostol Pablo, walang isa man sa mga tagapamahala sa daigdig na ito ang nakaunawa sa karunungan iyon, sapagkat kung naunawaan nila iyon, hindi sana nila ipinako sa krus ang Panginoon ng kalwalhatian. Kaya pinadala ng Diyos ang kaniyang anak upang ipakilala siya sa buong mundo. Si Kristo po ang special revelation of God. Si Kristo ang sentro ng ating kasaysayan at ang kapahayagan ng Diyos. Tatlong bagay po ang itinuturo sa atin tungkol sa pagkakilala ni Kristo, pagpapakilala ni Kristo sa kanyang Ama. Una, He is the best proof of the existence of God. Jesus is the best proof. Si Jesus po ang the best na katunayan tungkol po sa pagkabuhay ng Diyos. For he lived the life of God among men. He was not merely supremely conscious of the presence of the Father in his life and in constant communion with Him. Pangalawa, Jesus revealed the true nature of God. Sa kay Kristo po natin makikita ang tunay na katauhan ng Diyos, the absolute wholeness of God, the profound love of God, and the fatherhood of God, and the spiritual nature of God. Pangatlo, Jesus revealed the will of God, and that all should repent, believe on Him, and become perfect as the Father is perfect, and the believer should carry the gospel to all the world. Pang-apat, Jesus is the supreme revelation of God. Balikan po natin ang sinasabi ng ating teksto. Sabi doon, nakikita sa anak ang kalwalhatian ng Diyos. No? Nakikita sa anak ang kalwalhatian ng Diyos. So being the brightness of His glory. Jesus is the brightness of God's glory. No, ibig sabihin ng brightness, radiance or effulgence. No, is use of light shining from a luminous body. No, the word effulgence exactly corresponds to its Latin form. No, nang ibig sabihin, the glory of God expresses all that He is in the nature and His acting and their manifestation. The Son being one with the Father in Godhood is in Himself and ever was the shining forth of the glory, manifesting in Himself all that God is and does. All for instant that is involved in His being, the very image of His substance. No? And His creative acts, His sustaining power, and His making purification of sins with all that pertains and issues from it. Ito po ay pinaliwanag sa atin ni Apostol Juan sa kanyang sulat sa Juan Kapitulo 1, talatang 14. Ganito po ang ating mababasa, that Jesus is the supreme revelation of God. Naging taong salita at nanirahan sa piling namin. Nakita namin ang kanyang kalwalhatian tunay na kanya bilang kaisa-isang anak ng Ama. Siya ay puspos na kagandahang loob ng katotohanan. Ipinakikita din po dito, ang distinction ng pagkatao ng Diyos Ama at ng Diyos Ama. Bagamat si Kristo po ang special na revelasyon ng Diyos, si Kristo po ay isang distinct na tao, isang distinct na personalidad, na hiwalay sa personalidad ng kanyang Ama. Ano po ang masasabi natin tungkol kay dito? Nakikita kay Kristo ang nature, ang perfection, ang kalwalhatian ng Ama. Dahil pareho sila ng nature. Ang sabi ni Juan, nakita namin ang kanyang kalwalhatian ng anak ng Diyos. Sa Colossus Kapitulo 1, talatang 19, ganito po ang ating mababasa. Sapagkat minarapat ng Diyos na ang buo niyang kalikasan ay manatili sa anak. Ulitin po natin. Sapagkat minarapat ng Diyos na ang buo niyang kalikasan ay manatili sa anak. Sinasabi po ni Apostol Pablo, kung ano man ang kalikasan na mayroon ng Ama, ay mayroon ang anak. Kung ano kapangyarihan mayroon ng Ama, ay mayroon din po ang anak. Pangalawa po, kung ano ang Diyos ay gayon din ang anak. Kung ano ang Diyos ay gayon din ang anak. Ang sabi po dito sa English, Jesus is the express image of His person. Jesus is the express image of His person. He is the exact representation of God's being and character. Kaya nga po sinabi ni Apostol Pablo sa Colossus Kapitulo 2, talatang 9, sapagkat ang buong kalikasan ng Diyos ay na kay Kristo sa kanyang pagiging tao. No?
Ulitin po natin, ang buong kalikasan ng Diyos ay na kay Kristo sa kanyang pagiging tao. Bagamat si Kristo ay bumaba dito sa lupa at naging tao, taglayho niya ang buong kalikasan ng Diyos. Sabi ni Apostol Pablo sa Colosas Kapitulo 1, talatang 15, si Kristo ang larawan ng Diyos na di nakikita. Siya ang panganay na anak at pangunahin sa lahat ng mga nilikha. Kaya po nasabi ni Jesus, nung siya po ay nakipag-usap kay Tomas, no? Ang sabi po ni Jesus kay Tomas, kung ako'y kilala ninyo, kilala na rin ninyo ang aking Ama. Mula ngayon ay kilala na ninyo siya at inyo ngang nakita. Anong sinabi po ng ating pa Jesus kay Tomas? No, ang sabi ng Panginoon kay Tomas, dahil ako'y nakilala ninyo, kilala na ninyo ang aking Ama. Maliwanag po siya sabi dito na sa magitan ng ating Panginoon Kristo, si Yesu Kristo po ang nagpapakilala sa Ama. Kaya hindi po natin makikilala ang Ama maliban po sa ating Panginoong Yesu Kristo. Pangalawa po, sa talatang 9 ng Juan 14 pa rin, ay sinabi ni Jesus kay Felipe, sumagot si Jesus, kay tagal na ninyo akong kasama, hanggang ngayon hindi mo pa ako kilala, Felipe. Ang sabi ni Jesus, ang nakakita sa akin ay nakakita na sa Ama. Bakit mo siya sabing, ipakita mo sa amin ang Ama? Galing po pala ng ating Panginoon Kristo. Pag nakita mo ang ating Panginoon Kristo, makikita mo rin ang ating Ama. Pangalawa po, Jesus is the Lord of creation. Hindi lamang po siya, Jesus is the special revelation of God. Makita din po natin na Jesus is the Lord of creation. Sabi po sa verse 2, sa magitan ng anak ay nilikha ng Diyos ang sanlibutan. Siya ang piniling tagapagmana ng lahat ng bagay. Siya ang nag-iingat sa sansinukob sa magitan ng kanyang makapangyarihang salita. Una, siya po ang piniling tagapagmana ng lahat ng bagay. Ano po ang ibig sabihin natin ng lahat ng bagay? Tingnan po natin ang sinasabi ni Juan Kapitulo 16, talatang 15. Ang kapahayagan ng ating Panginoon Jesus. Ang lahat ng nasa Ama ay nasa akin. Kaya ako sinasabing tanggal at tanggapin ng Espiritu ang mula sa akin at ipapahayag niya ito sa inyo. Ano pong pinahayag natin ng ating Panginoon Kristo? Ang lahat ng sa Ama ay kay Kristo. No? Ano po ang lahat ng nasa Ama at na kay Kristo? Una po, the authority to raise and judge the dead. Ang kapangyarihan na magbuhay at tumatol sa mga patay ay mayroon po ang ating Panginoon Kristo. Sinabi po niya sa Juan Kapitulo 5, talatang 26 hanggang talatang 29. Juan Kapitulo 5, 26 hanggang 29. Ganito po ang ating mga basa. Kung paano ang Ama mismo ang pinagmumula ng buhay, gayon din aman ang anak na binigyan niya ng ganoong karapatan. Binigyan niya ang anak ng kapangyarihang humatol, sapagkat siya ang anak ng tao. Huwag ninyo itong pagtakhan, sapagkat darating ang oras na maririnig ng mga patay ang kanyang tinig, at sila ay babangon. Lahat ng gumawa ng kabutihan ay babangon patungo sa buhay na walang hanggan, at ang lahat ng gumawa ng kasamaan ay babangon patungo sa kaparusahan. Ano pong kapangyarihan meron si Kristo? Nung una pong pumunta ang ating Panginoon Kristo dito, ang kapangyarihan po niya iligtas tayo sa ating mga kasalanan. Ang pangalawa po niyang pagbalik, siya po babalik dito upang hatulan ang sanlibutan. No? Upang hatulan ang sanlibutan. At siya din po ang may karapatang bumuhay sa lahat ng tao sa balat ng lupa. Kung makikita ko natin sa Pahayag Kapitulo 21, siya sabi doon, lahat po ay bubuhayin at lahat po ay haharap sa ating Panginoon. At ang may karapatan at may kapangyarihan na gumawa ng lahat na ito ay ang ating Panginoong Jesucristo. Pangalawang kapangyarihan ng ating Panginoong Jesucristo na sinasabi natin, the authority to rule in heaven and on earth. The authority to rule in heaven and on earth. Ang sabi sa Mateo 28:18, lumapit sa kanila si Jesus at sinabi, ibinigay na sa akin ang lahat ng kapangyarihan sa langit at sa lupa. Na kay Kristo na po ang lahat ng kapangyarihan sa langit at sa lupa. No? Kaya si Kristo ay naghahari hindi lamang po dito sa lupa, maging po sa kalangitan. Pangatlo po, sa Gawa Kapitulo 2, talatang 36, kaya ganito po ang ating mga basa. Kaya dapat malaman ng buong Israel na itong si Jesus na ipinako niyo sa krus ay siyang ginawa ng Diyos na Panginoon at Kristo. Gayun din po sinabi sa Gawa Kapitulo 10, talatang 36. Ibinigay ng Diyos ang kanyang salita sa mga Israelita. Ipinahayag niya sa kanila ang magandang balita ng kapayapaan sa pamamagitan ni Jesucristo na siyang Panginoon ng lahat. Christ is the Lord of all. Christ is the Lord of all. No. Pangalawa po, sa pamamagitan ng Ama, sa pamamagitan ng Anak ay nilikha ng Diyos ang sanlibutan. Sa pamamagitan ng Anak ay nilikha ng Diyos ang sanlibutan. Jesus is through whom He also made the world.
Hindi lamang po siya ang tagapagmana, siya din po ang lumikha ng buong sanlibutan. Maliwanag po ito yung pinahayag ni Apostol Juan sa Juan Kapitulo 1, talatang 3, ay ganito po ang ating mababasa. Nilikha ang lahat ng bagay sa pamamagitan niya at walang anumang nalikha na hindi sa pamamagitan niya. Gayon din po sa Colossus Kapitulo 1, talatang 16 ay sinabi ni Apostol Pablo, sapagkat sa pamamagitan niya ay nilikha ang lahat ng nasa langit at lahat ng nasa lupa. Nakikita man o hindi, pati ang mga espiritual na kapangyarihan, paghahari, pamamahala at pamumuno. Ang lahat ng bagay ay nilikha ng Diyos sa pamamagitan niya at para sa Kanya. No, pasinin natin. Ang lahat po ng bagay ay ginawa ng Diyos para sa Kanya at sa pamamagitan niya. Una po, ang lahat po ng bagay ay ginawa sa pamamagitan ng ating Panginoon Kristo. Maliwanag po yan kung babasahin po natin ang Genesis. Nandun po si Jesus sa Genesis. No, pansinin natin sa Genesis chapter 1, mababasa po natin paano nilikha. 6 na araw nilikha ng Diyos ang mundo. No, ang sabi ng Diyos, unang araw, ano nga ang nilikha ng Diyos sa unang araw? Tingnan natin kung natatandaan nyo pa. Anong nilikha ng Diyos sa unang araw? Sinabi ng Diyos magkaroon ng liwanag. Oh, di ba? Paano nagkaroon ng liwanag? Sinabi ng Diyos. No? Sa pamamagitan ng salita nagkaroon ng liwanag. Pangalawang araw, sinabi ng Diyos magkaroon ng ano? Ha? Ano yung pangalawang araw? Yung kalawakan. No, ihiwalay ang tubig sa kalawakan, sa taas, at ang tubig sa baba. No? At sabi ng Diyos, at sabi ng Biblia, at nagkaroon ng ikatlong araw. Ano nilikha ng Diyos? Sinabi ng Diyos magkaroon ng Plant, trees, dry land. yan, magkaroon ng lupa, bundok, at mga halaman. At nagkaroon nga, ika-4 na araw, sinabi ng Diyos magkaroon ng Sun, moon, stars. sun, moon, and stars. At nagkaroon nga, ika-5 araw, sinabi ng Diyos magkaroon ng ano? Ng mga ibon na lumilipad at ng mga tubig, ng mga isdang lumalangoy sa tubig. No? Ika-6 na araw, ano nilikha ng Diyos? Sinabi ng Diyos magkaroon ng Animals, at saka animals. At sabi niya, lalangin natin ang tao ayon sa ating larawan. Maliwanag po ang sabi ni Juan sa Juan Kapitulo 1, talatang 1, nang pasimula kasama, naroon na ang salita, at ang salita ay kasama ng Diyos, at ang salita ay Diyos. No? Tama ho ang sinabi niya sinulat ni Juan, nang pasimula naroon na ang salita. Dahil ang salita ay ginamit ng Diyos nang pasimula upang malikha ang lahat ng mundo. Kaya sinabi niya sa talatang 3, sa pamamagitan ng salita, nalikha ang lahat ng bagay at walang nalikha nang hindi sa pamamagitan ng salita. No, maliwanag po natin tumabasa. Si Kristo ang salita na lumikha sa lahat ng bagay, maging ng mga bagay na nakikita at nang di nakikita, maging ng mga pamunuan at lahat ng kapangyarihan, ay siyang Diyos, si Jesus ang lumikha. Wala ho tayong masasabi ngayon na hindi ho under the control of God o ng ating pong Panginoon sa Kristo. Dahil ang lahat po na mayroon din sa bagay sa buong mundo ay nilikha ng ating Panginoong Yesu Kristo. Hindi lang po nilikha ito sa pamamagitan niya, nilikha din po ang lahat ng bagay para sa Kanya. Makita ho natin ang rason no kung bakit ito nilikha ng Diyos ang lahat ng bagay. Hindi lamang sa pamamagitan niya dahil siya ang tagapagmana ng lahat ng bagay. Ang lahat din po ng bagay ay nilikha para sa Kanya. Mayroon ng layunin ang bawat nilikha ng Diyos. Kung tayo ho'y nilikha ng Diyos, ang layunin ho ng Diyos ay para sa Kanya. Ang lahat po ng nakikita nating nature ay nilikha ng Diyos. At ito po ay para sa Kanya. He is the rightful heir. Hindi lamang po sa pamamagitan niya, kundi ang lahat ng bagay ay para sa Kanya. Ang layunin ng nilikha ng paghalika niya ay para sa kalulatian ng ating Diyos. Pangatlo po, na mababasa natin na siya ho ang manlilikha. Hindi lamang po siya ang manlilikha, sabi ito, siya ang nag-iingat sa sansinukob sa pamamagitan ng kanyang makapangyarihang salita. No, Jesus is upholding all things by the word of His power. No, napakaganda yung pagkasabi dito na sinasabi niya sa Hebreo Kapitulo 1. Jesus is upholding all things. Parang ganito, ang buong mundo ho natin ay hawak ni Kristo sa kanyang makapangyarihang kamay. Ang buong mundo po ay hawak ng ating Panginoon Kristo sa kanyang makapangyarihang kamay. Pag sinabi ho nating upholdings, no, sabi ho sa Colossus Kapitulo 1:17, maliwanag ho ang kanyang pagkasabi dito. Colossus 1:17, sabi dito, siya ang una sa lahat at ang buong sansinukob ay nananatiling nasa kayusan sa pamamagitan niya. Ano po siya sabi ng Biblia? Ang buong sansinukob po ay natiling nasa kayusan sa pamamagitan niya.
Sa theology po, ang tawag po natin dito ay the decrees of God. O ang iba ang tawag po nila ay the doctrine of preservation. No, the sustaining power of God in the universe. Ano po sinasabi nating the doctrine of preservation? No, ang sabi po ng theology ito po, that God by a continuous agency maintain in existence all the things which He has made, together with all properties and powers. Ano po? Napansin niyo po, ang mundo ho natin ay umiikot sa kanyang axis, no? At hindi ho nagbabago ang kanyang ikot. Bakit ho hindi nagbabago? Di ba, pansin niyo, ang isang bagay po ang isang bagay na kumikilos, karaniwan po ay nangihina, bumabagal, no? Bumabagal habang tumatagal. Pero ang ating mundo, kahit na ho siya tumanda, hindi ho siya bumabagal, di ba? Tumatanda ho ang ating mundo, nagkakaedad, pero hindi bumabagal ang kanyang pagkilos, no? Kung ano ho ang 24 oras ng panahon ni Adan, ay siya pa rin yung 24 oras ngayon, no? So sinong kapangyarihan ang nagme-maintain ho ng ating buong mundo? Ito ho yung kapangyarihan ng Diyos. Ang naglalagay yung kapangyarihan ng ating Panginoon Kristo. Ang naglalagay sa ayusan, no, ng ating mundo. Pasinin ho natin. Habi ho ng iba noon, naalala ko, ang mundo daw ho ay flat. No, 16th century, ang sabi ho ng simbahan, ang mundo daw po natin ay flat. Sabi ni Galileo Galilei, ang mundo ho natin ay bilog, no? Ipinabilanggo nila si Galileo Galilei. Bakit? Kasi sabi nila flat, no? Heretic daw si Galileo Galilei. At patunayan nga po, ang mundo natin ay bilog, no? Isipin niyo po, ang mundo natin ay bilog. Bakit? Ang Pilipinas ay nasa gilid ng ating globo, no? Kung bilog na, sa madaling salita, dapat tayo nakatagilid na gano'n, no? Nakatagilid tayo gano'n. Ang paa natin paparoon, ang ulo natin dito, no? At posible tayong mahulog, no? Ang tubig ho, hindi natatapon, no? Sa bilog. Hindi ho natatapon sa bilog. Ang dagat po natin nasa gilid, di ba dapat matatapon ng tubig, no? Pero bakit hindi? God in His sustaining power, no? God in His sustaining power sustains the world, no? Siya ho nag-iingat na tili sa kayusan. Pasinin mo natin, ang mga planeta ay umiikot sa kanyang sarili at hindi ho nagbabanggaan ang mga planeta, no? Kaninong kapangyarihan ang gumawa nito kung hindi yung kapangyarihan ng ating Panginoong Hesus Kristo? Di ba napakaganda na tatawag natin the doctrine of preservation, no? Na ang Diyos ay nagtalaga sa magitan ng kanyang makapangyarihang salita ng batas ng kalikasan, no? Ng batas ng kalikasan. Pasinin mo natin. Ang sabi ng Diyos, yung dagat hindi lalampas sa kanyang mga boundary, no? Ang dagat hindi lalampas sa kanyang mga boundary, no? Bakit hindi lumulubog ang mundo natin? Kasi may tamang kayusan, no? Mayroon na tawag po nating water cycle, no? Mayroon tayong water cycle. Sino ang nag-isip ng water cycle? Ang science ba? Hindi. Ang Diyos ang naggawa ng batas ng water cycle, no? Na ang tubig ay bababa, no, sa uulan, pagkatapos pupunta sa dagat, and then mag-evaporate, magiging, no, at babalik ulit, no. There is a cycle, no. Ang araw natin, no, hindi nakakalimutan ang araw na sumikat sa umaga at hindi nakakalimutan ang araw na lumubog sa gabi, no. Because there is the rule of God, no. Lahat 'yan ay ginawa ng Diyos at sa pamamagitan niya. Ganito po sinasabi sa awit 36 verse 6, no. Matuwid at matatag ka na tulad ng kabundukan. Ang matuwid na hatol mo ay sinlalim ng karagatan. Ang lahat ng mga tao at mga hayop na nilalang sa tuwin ay kinukukup mo ng mapagpala mong kamay. Awit 104 verse 29. Dito po siya sabi, kapag ikaw lumalayo, labis silang nangangamba. Sino daw labis na nangangamba? Yung nilikha, no? Takot silang mamatay kung lagutin mo ang hininga. Mauuwi sa alabok pagkat doon sila mula, no? At sa Gawa Kapitulo 17, talatang 28, ay ganito po ang ating mabasa. Napakaganda po ng talatang ito, no? Kung guguhitin niyo po sa inyong Biblia, mas maganda. Gawa 17:28. Nakasalalay sa kanya ang ating buhay, pagkilos at pagkatao. No? Sa English ang ginagawa siya sabi, for in Him we live and move and have our being. No? Isang kanta ho yan, no? For in Him we live and move and have our being. No? Ano po mapapansin natin? Hindi lamang po bakit ito dakila ang ating Panginoon Kristo. Bakit ito tayo mababago pag nakita mo natin ang ating Panginoon Kristo? Because makikilala natin ang sa magitan po ng ating Panginoon Kristo. Jesus is God's special revelation. Pangalo po, Jesus is the Lord of creation. And pangatlo, Jesus is the victor of redemption. Jesus is the victor of redemption.
For in Him we live and move and have our being. Pagkatapos niyang linisin tayo sa ating mga kasalanan, ito po ang sinasabi sa Hebreo Kapitulo 1, talatang 3. When He had by Himself purged our sins. No? Parang ito yung kwento. Tayo ho ay parang foam, no? Na-absorb ng foam ang lahat ho ng kasalanan, ang lahat ng dumi. Anong ginawa ng ating Panginoon Kristo? Piniga niya po tayo upang mawala ang dumi sa atin. Sa Hebreo Kapitulo 2, talatang 17, ay ganito po ang ating mababasa. Kaya kailangang matulad siya sa kanyang mga kapatid sa lahat ng paraan upang siya ay maging isang pinakapunong pare na mahabagin at tapat na naglilingkod sa Diyos at nag-aalay ng handog para mapatawad ang mga kasalanan ng tao. Sa Hebreo Kapitulo 9, talatang 25, 26 at 28. Ang pinakapunong pari ng mga Hudyo ay pumapasok sa dakong kabanal-banalan taon-taon na may dalang dugo ng mga hayop. Ngunit si Kristo ay minsan lamang pumasok upang ihandog ang kanyang sarili. Talatang 26. Kung hindi gayon, kailangan sanang paulit-ulit na siya'y mamatay mula pa ng likhain ng salibutan. Subalit minsan lamang siyang nagpakita ngayong matatapos na ang panahon upang pawiin ang kasalanan sa pamamagitan ng handog na kanyang inalay. Sa gayon din naman, talatang 28, si Kristo'y minsan lamang inihandog upang pawiin ang mga kasalanan ng mga tao. Siya'y muling darating, hindi upang muling ihandog dahil sa kasalanan, kundi upang iligtas ang mga naghihintay sa Kanya. Si Jesus po ang matagumpay nating tagapagligtas. Si Jesus ang matagumpay nating tagapagligtas. Sa New Testament po, redemption is used to refer both to deliverance from sin and freedom from captivity. In Christian theology, Jesus is sometimes referred to as a redeemer. Redeemer. This refers to the salvation that He is believed to have accomplished and is based on the metaphor of redemption or buying back. Pag sinabi natin redemption, parang tayong nasangla. Parang sa sanglaan. Doon natin ginagamit salitang redeem. Salitang redeem. Isa pong magandang ilustrasyon tungkol po sa ng bata na gumawa ho siya ng pumutol isang kahoy, ginawa ho niya isang magandang bangka. At nung mayari na po niya yung bangka, naghintay ho siya ng tag-ulan upang ang bangka niya ay kanyang mapalutang. At nung may umuulan po, malakas ang agos ng tubig, sa kanyang pinalutang ang kanyang bangka. At sa kanyang pagkawili, sa kanyang paglalaro, napalayo ang bangka sa kanya at ang bangka ay nawala sa kanyang paningin. Hinanap-hanap ng batang ito ang bangka at hindi niya makita. Minsan po siya po'y naglalakad at siya po'y napasilip doon po sa salamin ng isang tindahan. At nakita niya na mayroong isang bangkang nakadisplay. Ang ganda ng bangka. Pagtingin pa lamang niya, nakilala niya ang bangka. Sabi niya, itong bangkang ito, ang bangkang aking ginawa. Pumasok po siya sa tindahan at sinabi niya sa may-ari, ang bangka po niyong nakadisplay ay akin. Sabi ng may-ari, paano mo masabing iyo? Ay ngayon yan ay nasa akin at ako nagtitinda niyan. Ganito na lamang ang usapan natin. Kung gusto mong makuha muli siya, bilhin mo siya, bayaran mo siya. At nagkasundo sila sa halaga. Ang sabi ng bata, sige po, babalikan ko po kayo, huwag niyo pong ipagbebenta sa iba, pag-iipunan ko po ang halaga na ating pinagkasunduan upang tubusin ko muli ang bangkang aking ginawa. Dumating ang araw na nakaipon ng bata ng saktong halaga. Madali siyang tumakbo doon sa tindahan. At pagbalik niya, nakita niya nandun pa rin ang kanyang bangka. At masaya ang kanyang kalooban na ibinigay ang pera doon sa nagtitinda. Sabi niya, kukunin ko na po ang aking bangka. At nung nakuha ho niya yung bangka, siya ay nagpasalamat. Sabi niya, ikaw ay 2 beses na naging akin. Paano siya 2 beses na naging akin? Sabi niya, una, ikaw ay aking nilikha. At pangalawa, ikaw ay aking tinubos. Kaya hindi po ang ginawa ng ating Panginoon Kristo. Tayo po ay 2 beses na naging Kanya by virtue of creation and by virtue of redemption. Although the Gospel do not use the title Redeemer, redemption is used in several of Paul's letters. Paul used the concept of redemption primarily to speak of saving significance of the death of Christ. Number 4. Kung bakit ito dakila ang ating Panginoon Kristo, Jesus is the ruler of the world. Hindi lang po si Jesus ang special revelation of God. Hindi lang po siya ang the Lord of all creation and the sustainer of the world. Hindi lang po siya ang victor of redemption. Jesus is also the ruler of the world. Ang sabi dito, siya'y umupo sa kanan ng kapangyarihan doon sa langit. He sat down on the right hand of the majesty on high.
ang Diyos po na ating pinanampalatayaan, ang Diyos na nasa ating puso. Si Jesus na namatay para sa atin ay nakaupo ngayon sa doon sa luklukan ng Diyos na makapangyarihan sa lahat sa langit. Sitting at the right hand of God is a place of honor. But for Jesus, it is also a place from which He reigned. No? Dalawang bagay po ang sinasabi po ng sitting at the right hand of God. No? Una, ito po ay lugar ng kalwalhatian, at pangalawa po, ito po ay ang kanyang simbolo ng kanyang paghahari. As indicated po sa Ephesians chapter 1 verse 21 and 22. Ganito po ang ating mababasa. Ang muling bumuhay kay Kristo ay nagupo sa kanya sa kanan ng Diyos sa kalangitan. Mula roon ay namumuno si Kristo sa lahat ng paghahari, kapahamalaan, kapangyarihan at pamunuan sa kalangitan. Higit na dakila ang kanyang pangalan kaysa sa lahat, hindi lamang sa panahon ito kundi sumaging sa darating. Ipinailalim ng Diyos sa paan ni Kristo ang lahat ng bagay at ginawa siyang ulo ng lahat ng bagay kasama ang iglesia. Ano daw po, yabang si Kristo ay nakaupo ngayon sa kanan ng Diyos, ano daw po ang hawak ni Kristo? Hawak po ni Kristo ang lahat ng paghahari. Kung may inaasahan po tayong hari, eh huwag natin asahan, mas asahan natin si Kristo. Kasi ang isip ng hari, hawak ng Panginoon. Sa atin wala hari ngayon, meron tayong presidente. No? Hawak ng Panginoon ang puso at isip ng ating presidente. Ang lahat ng kapangyarihan, ang lahat ng pamunuan sa kalangitan, no, ay hawak ng ating Panginoon si Kristo. Higit na dakila ang kanyang pangalan kaysa lahat. No? Hindi lamang sa panahon ito, kundi maging sa panahong darating. Si Pedro po ay nagpahayag na ganito sa unang Pedro Kapitulo 3 talatang 22. Unang Pedro Kapitulo 3 talatang 22. Na umakyat sa langit at ngayon nasa kanan ng Diyos. Naghahari siya roon sa mga anghel at sa mga kapangyarihan sa langit. Hindi lamang po pala dito sa lupa. Ang lahat ng kapangyarihan sa lupa ay hawak ng Diyos, ng ating Panginoon Kristo. Maging sa kalangitan, siya ang naghahari sa mga anghel. Sa Hebreo Kapitulo 10, talatang 12 at 13, ganito po ang ating mababasa. Ngunit si Kristo ay may lamang naghandog para sa kasalanan at iyo'y sapat na. Pagkatapos ay umupo siya sa kanan ng Diyos. Ngayon naghihintay siya roon hanggang sa lubusang pasukuin sa kanya ng Diyos ang kanyang mga kaaway. Ano po sasabi ng Biblia? Naghihintay na lang po tayo na ang lahat po ng kaaway ng Diyos ay lubusang pasukuin. No? Tayo ay nasa huling bahagi ng panahon. Ang sabi sa unang Korinto 15:26 to 25 to 26, ay ito po ating mga basa. Sapagkat si Kristo ay dapat maghari hanggang sa malupig niya at lubusang mapasuko ang kanyang mga kaaway. Ang kahuli-huli ang kaaway na kanyang lulupigin ay ang kamatayan. No? Ganito siya sabi ng kasulatan, ang lahat ng bagay ay lubusang ipinailalim ng Diyos sa kanyang kapangyarihan. Ngunit sa salitang lahat ng bagay maliwanag na hindi kasama rito ang Diyos na siya naglagay ng lahat ng bagay sa ilalim ng kapangyarihan ni Kristo. At kapag ang lahat ay nasa ilalim na ng kapangyarihan ng anak, ipapailalim naman siya sa kapangyarihan ng Diyos na naglagay ng lahat ng bagay sa ilalim ng kapangyarihan niya. Sa gayon ang Diyos ay mangingibabaw sa lahat. Si Jesus po maghahari sa lahat. Isipin niyo po, no? Nasabi ko, ang lahat ng kapamunuan ay nasa ilalim ng kanyang mga paa. No? Ano po ibig sabihin nasa ilalim ng kanyang paa? No? Sa ilalim mo ng kanyang awa, no? Kasi kung tuntungan niya, madudurog siya. No? Sabi sa awit 110, sinabi ni Yahweh, na sa aking Panginoon, maupo ka sa kanan ko hanggang lubusan kong mapasuko sa iyo ang mga kaaway ko. Sa Revelation chapter 17 verse 14, ito po yung huling digmaan. Makikidigmaan sila laban sa kordero, ngunit tatalunin sila ng kordero, sapagat siya ang Panginoon ng mga Panginoon at Hari ng mga hari. Kasama niya sa tagumpay ang kanyang mga tinawag, pinili at tapat na tagasunod. Ano po nakita natin kung sino si Kristo? Kung bakit siya dakila at siya ang dakilang tagapagsalita ng Ama. Una, Jesus is God's special revelation. Pangalawa, Jesus is the Lord of creation and the sustainer of the world. Pangatlo, Jesus is the victor redeemer. And number 4, Jesus is the ruler of the world. Jesus is the ruler of the world. Si Jesus ang dakilang Diyos na ang pumunta dito sa lupa upang ipakilala ang kanyang Ama sa kanyang mga nilikha, upang maunawaan nila ang katangian, kabanalan, kalooban at plano ng Diyos para sa mga nilikha, upang magampanan natin ang ating tungkulin sa tamang pagkakilala sa tunay na Diyos at matupad ang kalooban ng Diyos upang tayo makasama niya sa kalangitan, upang sambahin siya sa buhay na walang hanggan.
dahil siya lamang ang karapat-dapat na tumanggap nito. Sa ating pong application, walang pwedeng ihalin tulad sa Kanya na mas dadakila sa mga propeta na nagpahayag ng mga katotohanan tungkol sa Diyos. Because Jesus is the special revelation of God. If you want to see the Father, look at Him. If you want to see the Father, look at Him. You want to understand the Father's love, come to Him. Maunawaan po natin ang pag-ibig ni Kristo, lumapit po tayo sa Kanya. You want to know His will. Gusto po nating malaman ang Kanyang kalooban, pag-aralan po natin si Kristo. At kung si Kristo ang liwanag ng Ama, tayo din po ay magiging refleksyon ni Kristo. At hindi lamang po magiging refleksyon, tayo po ay tunay na refleksyon ni Kristo dito sa lupa upang makita sa atin ang kalwalhatian ni Kristo. Pangalawa po, Jesus is the Lord of creation. Jesus is the Lord of creation. Everything is created through Him. Siya ang tagapagmana at tayo din po ay kasamang tagapagmana ng ating Panginoon sa Kristo. Hindi ho ba kamangha-mangha? Ang kung ano ang mayroon sa Ama ay na kay Kristo. At kung ano ang mayroon kay Kristo, ang sabi ng Biblia, tayo ay kasamang tagapagmana ni Kristo. Ang mayroon si Kristo ay pag-aari din po natin. We are created, no? We are created for Him. Ang layunin ng ating pagkalikha ay para magbigay ng karangalan sa Kanya. Karangalan niya kung tayo ay mamumunga ng sagana. For in Him we live and move and have our being. For in Him we live and move and have our being. Gusto nating mabuhay? Ang sabi po ng ating Kristo, mamatay tayo sa ating sarili at hayaan natin si Kristo ang mabuhay para sa atin. Kailangan natin ang ating buhay para sa Kanya. Dahil ang naghahangad ng Kanyang buhay ay siyang mawawalan nito. Ngunit ang nag-aalay ng Kanyang buhay ang magkakamit nito. Bilang mananampalataya, nabubuhay tayo dahil kay Kristo. Si Kristo ang buhay natin. Tayo ay gumagalaw sa lakas ni Kristo. At tayo ay may bagong pagkatao. Kasama natin si Kristo. Jesus is the God and the God of salvation, our Redeemer. Tanging si Kristo lamang ang unang nagmay-ari sa atin sa pamamagitan ng Kanyang paglikha. Tayo nahiwalay sa Kanya noong tayo nagkasala at muling naging Kanya sa pangalawang pagkakataon by virtue of redemption. Tayo po'y tinubos na ng ating Panginoon Kristo. Magtiwala po tayo sa katubusang binigay sa atin ng Diyos. At pang-apat, Jesus is the Lord of all. Jesus is the Lord of all. He is the King of kings and the Lord of lords. And someday, we shall reign with Him. Tayo po'y maghaharing kasama ni Kristo. Isa po sa mga bibigay ng Diyos kapag tayo po'y humarap. Ang sabi ng Biblia, tayo po ay haharap sa Diyos at magsusulit sa Kanya ng ating ginawa dito sa lupa. At lahat po ng ating ginawang nakapagbigay karangalan sa Diyos ay bibigyan noon ng gantimpala. Sa madaling salita, mayroon pong 7 korona na tinutukoy sa Biblia. Iba't ibang gantimpala sa bawat ating ginawang paglilingkod sa Panginoon. Bakit po mahalaga ang korona? Dahil po ang isang hari dapat may korona. Ang isang hari dapat may korona. Sabi ng Biblia, we shall reign with Him. Ibig sabihin, dapat mayroon kang korona. Bakit po kailangan ng korona? Gagamitin mo natin yan sa bandang huli. Una, ano po dapat natin gawin yamang si Jesus ang Lord of all? Humble yourself before Him. Humble yourself before Him. No, napakaganda ng isang ilustrasyon tungkol sa isang skulptor. No, upang makita ang mukha ni Kristo, kinakailangan mong lumuhod at tumingala sa Kanya. Hindi po natin makikilala si Kristo kung tayo lalapit po sa Kanya na mayroong pagmamataas at pag mayroong pagmamayabang. Pero kung lalapit po tayo sa ating Panginoon Kristo, mayroong pagpapakumbaba, magpapakilala siya sa atin. Pangalawa po, hanapin po natin ang Kanyang mukha. Yamang si Kristo po ang hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon. Hanapin po natin ang Kanyang mukha. Gawin natin sundin na, pangunahin natin ang Kanyang katuwiran at ang Kanyang karya. At ang sabi ng Biblia, ang lahat ng bagay na ito ay daragdag sa inyo. Pangatlo po, sundin po natin siya. Sundin po natin siya. Sa Marcos Kapitulo 17, talatang 5, ay ganito po ang sinabi ng Diyos Ama na sumasalangit. This is my beloved Son, in whom I am well pleased. Hear Him. Ano pong sinabi niya sa kanyang pong mga alagad? Ang sinabi niya sa kanyang mga alagad ay ganito. Si Jesus ang pinakamamahal kong anak. Ako'y nagsasalita sa umagitan niya. Pakinggan ninyo siya. No. Ito po'y sinabi na ang Diyos Ama. Wala po tayong dapat ibang pinapakinggan, kundi ang ating Panginoon Kristo. Dahil ang ating Panginoon Kristo ang mensahero ng Diyos. Ang tunay na refleksyon ng Diyos dito sa lupa. Kung gusto nating maunawaan ng Diyos, unawain natin ang ating Panginoon Kristo at sundin natin ang Kanyang kalooban.
Jesus is the Lord of Lords and the King of Kings. Is Jesus your Lord? Ibig sabihin po, tumatawag po ito ng ating pagsamba. Worship Him only. Worship Him only. Dito sa lupa hanggang sa buhay na walang hanggan. No, nawa po tayo ay maging tapat at maging matagumpay upang magkamit tayo ng mga gantimpala at korona ng karangalan. Upang tayo may handog sa korona-korona sa ating Panginoon at tagapagligtas sa pagharap natin sa Kanyang banal na harapan. Nawa po, lubusan natin makilala ang ating Panginoon Kristo upang sa ganon, pag nakita ho natin, mababago ang ating buhay. Pagpalain po tayo. These are the days of Elijah, declaring the word of the Lord. These are the days of your servant Moses, righteousness be restored. And though these are days of great trial, of famine and darkness and sorrow, still we are the voice in the desert, crying, prepare ye the way of the Lord. Behold, He comes, riding on the clouds, shining like the sun. At the trumpet call, lift your voice, the year of Jubilee, and out of Zion says salvation And these are the days of Ezekiel, the trial of becoming His church. And these are the days of your servants, David, building the temple of praise. And these are the days of the harvest, for the fields are as white as your wine. We are the laborers in your vineyard, declaring the word of the Lord. Behold, He comes, riding on the clouds, shining like the sun. At the trumpet call, lift your voice, the year of Jubilee, and out of Zion says salvation's come. There's no God like Jehovah. There's no one like Jehovah. There's no God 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 like Jehovah. Behold, He comes, shining on the clouds, shining like the sun. At the trumpet call, lift your voice, it's the year of Jubilee, and out of Zion says salvation's come. Behold, He comes, riding on the clouds, shining like the sun. At the trumpet call, lift your voice, it's the year of Jubilee, and out of Zion says salvation's come. Behold, He comes, riding on the clouds, shining like the sun. Tumayo po tayong lahat. Tayo po ay manalangin at patuloy natin lapit ang ating gawain sa Panginoon dito sa GBCM. At higit sa lahat, yung mensahe kanina na ating narinig na siyang nagpapatibay na may ginawang mabuting bagay ang Panginoon sa atin, na siyang patuloy na magpapaalala ito sa atin para lalo tayong humapit sa lahat ng kanyang mga pinapangako sa atin.
Manalangin po tayo. Panginoon, maraming salamat po sa mga salita mo na siyang patuloy na nagpapaalala sa amin. Salamat po sa iyong ginawa, Panginoon, para sa amin na siyang naming nakikita ngayon, Panginoon, na siyang patuloy na nagpapalakas ng aming loob, Panginoon, para kami ay magpatuloy sa iyong ginawang buhay ngayon para sa amin. Nawa, Panginoon, patuloy naming maalala na kayo po ang aming Panginoon at tagapagligtas. Yes. Kayo po ang siyang patuloy na gagabay at kakalinga sa bawat isa sa amin, Panginoon. At dalangin namin, Lord, na ikaw ang manguna, lalo na po sa bawat mga kapatiran po namin. Ikaw ang patuloy na maabutin mo, Panginoon, ang lahat po ng kanilang mga pangailangan. Nawa, Panginoon, ang mensahe mo ay patuloy na magpaalala rin sa kanila na makapagpatabarin ito sa kanilang puso, sa kanilang pananampalataya sa inyo, upang sila, Panginoon, ay manatiling tapat na naglilingkod, Panginoon. Dalangin din namin, Panginoon, ang lahat po ng aming mga manggagawa, Panginoon. Patuloy mo silang kalingain, protektahan mo po sila, Panginoon. At ikaw ang patuloy nila maging kalakasan at katatagan ng kanilang pananampalataya, O Diyos. Maging sa iglesyang ito na sinimulan mo, Panginoon, sa lugar na ito ng Santo Niño. Umaasa po kami, Panginoon, na kayo po ang aming magiging Diyos at tagapagligtas ng lugar na ito. Kaya ikaw ang patuloy na mangusap at magpaalala, lalo na po sa mga tao na nakakasalamuhan namin at nakakaalam ng gawain dito, Panginoon. Nawa, Panginoon, lalo itong magpaalala sa kanila na mayroong Diyos na tagapagligtas, O Diyos. Kaya, Lord, salamat po. Patuloy namin ibinabalik ang mataas na papuri sa inyo dahil ikaw lamang, Panginoon, ang aming Panginoon na tagapagligtas. Sa Kanya na makapag-iingat sa inyo upang hindi kayo magkasala at makapaghaharap sa inyo ng walang kapintasan at may malaking kagalakan sa Kanyang kaluwalhatian. Sa isang Diyos na ating tagapagligtas sa pamamagitan ng Jesucristo Panginoon natin, sa Kanya po ang kapurihan, karangalan, kadakilaan at kapangyarihan magmula pa nung una, ngayon at magpakailanman. Amen. May the grace of